Yan guys. Sawa. Natayin. Bayagi. Linayaw mo tatay. Ang DJ na pelang ni kunam. May masara. Nabayagi. Yan guys. Yan, kita kami. Sawa. Natayin. Ibibiyag. Ayun. Bibiyag ni. Maginigas ta gudwa baginan. Buhay pa. Oh, ikan Evin. Kaya ba ni papang mo? Talanda. Ngayon kita kaming sawa guys. Ito oh. Laki. Kuha niyo siya dito sa net namin. Naipit siya. Yung mahaba siya. Hindi, ipakita ko. Ito yung mga kumakain ng mga manok dito. Yan oh, haba niya. Buhay pa siya. Gumalaw pa yung katawan niya kanina. Galawin natin. Yan. Yan o, gumagalaw pa lang siya. Laki. Oh, gumagalaw pa yung katawan niya oh. Naipit yung ulo niya doon. Naipit. Ito yung ulo niya. Baka may kinain siya dito. Tayo natin mga kasama natin. Dito kasi guys, yung mga manok namin dito. Ayan, nandyan. May mga net kami. Kita yung mga net. Kaya pag may pumunta dito na mga sawa, mostly kasi sawa pumunta dito, yung Ito lang kita, tadi ko naman ah. baka barbaro lang, Nagnana pa ito, di kalman. bayawak, gano'n ang pumupunta dito ngayon. Nakachampa siya ng net ngayon. Ang laki. Siguro 2 dipa. Nagkaso na ito rin, yung gagat ko niya si. Evin. Yan, kunin ni Kuya Bong. Kuya Bong! Buhay pa, buhay pa. Gumalaw siya. Dakin na nasa ni, dakil ta tiyan na. Kasi lang ko di malupit ta. Yes, isimuan ah. Sila mo sige. Kuha kami na Yan, disuga na. gurka, pakita ka na, biyag. Yan o, buhay pa guys. Laki-laki ng ulo niya. Yan. Lumalabas pa lang yung... O yan o, buhay pa. Haba. Ganam dyo ulo lang, tag ka. Iriam kariyang na, ba't sila mo na? Iriam ka tayo dito no. Eh, babano kayo nag-alam mo. Yata. O, kaya banta na, durot pa yan dyan. Ay, ganana. Panyas. Lady ko ah. Papainayad. Kasi ganam to yung ulo na mangbong, tabin natin to dyan. Papainayad ka na di ko ah. Lang kalungak pa, dawa di ko ah. Pagpangura di ulo, banyas. Pinanawan na ka na. Sawa. Buhay pa guys, buhay ang haba. Ito yung kumakain ng mga manok dito. Mga 5 feet. 4 feet. Oh, ang haba oh. Haba siya. Yan guys, ang haba. Ayun na, umihi na. Kaya riyak siya, Andre. Ang lagi. Matamdaman, nakatakas to ata no. Damay labi. Tago ko takpostal. I-shoot mo pa lang yung kustal ata ka. Bagina. Tag video na. Haba guys. Kagita mo ka labi. Awan eh, kabil mo pa lang 20 sa ako ata. Buong ako na. Tanong mo makakasta. Ya, ifo nagreke, kagita mo. Hamad makagarawa ata ko ha. Naipit. Oh, nakustal mo. Ay! Hindi na makabidyo ni.
Oh, yan. Lagay na sa ako. Batan kay Jay ko na. Ayan na guys. Haba, laki. Haba guys. Hindi ka kayanin ng sako. Ganam gawin na, bintig ganam ni papang mo na ka. Tag ganam mata sa ako. Sama iyo. Ganam na ta ulo na. Kiriya mo na karila biya. Ang liit guys. Haba. Sat ka na. I-measure natin mamaya yan. Kiriya mo na kari. Landay yung mugo. Where's your head? Yan yung head niya. I'm here. Kaluta man lang, sup-sup man lang. Pinaglaglag to na guys. Nagulat siya guys. Yan na yung ulo niya. Dapat ako magayon yung kung. Kasi dati, dyan ang kwan, di mo nautan eh. Hindi na mo kari kay. Ay. Madi matay Matay ke. Ganam mata kasta na ulunan. Ito Kaya kung warga sinda anak ko ma. Ginuwi daw ala jipos. Ay, guys. Lagyan ng Karasain Tali. guys. tali dyan sa ganun niya. Para Hindi kumagat. Kahit wala siyang venom, masakit din yung kagat niyan guys. makain pa ng tao guys. Kada asawa na dito eh. Guys, ano to guys? Sawa guys. Sawa. Sawa sa pag-ibig. Beklat. Ang tawag dito, beklat. Baklang ahas. Ang chuchupa ng manok. Tugong tong hiyaw nga eh. Ito yung tinatawag na baklang ahas. Pero takot ako. Na? Tulong ari ito rasa ko. Awa na riga mo itong akuan. Madi, kabil mo to sa ako at buungan gana dyan. Ilagay mo lahat yan sa sako. Mamaya mahirap mo hawakan yan. Kita na lang yan. Darsin nyo, natadya sawa na. Ayan na guys. Sikat mo ng taktat pa nagibulot ko tiri. Tingnan bang. Dinadahil mo tanet nila kay Eds. Ang kusutan mo deta. Ano tayo paglala ko nagok sila stoy. Goying ko ma. Hindi pa patawat Wa lagain chu. Kami tanya 20 ko banyas. Laban na na. Isa na oras pinang sindante ka dito eh. Bitaw. Ang magbatan to ulo na palang ikabil ta ko Gagganam lat Pantay jay. Kaya measure tayo. Man. Mga kuatoy 5 feet. Yama, tamo ko ngayon na alam. Gara-gara paglapa na butay ulo na. Ano, buti ito ulo na nga. May batan. Wah. Hindi, masuga mo. Turo pa. Killer. Depel ko yung pinagangis da. So, mamawa. Pampanir tayo makinya na. Kilumbilago. Parang namatay guys. Ito. Lusot. Dapat nabati sa Anin guys. Anin guys. Kena tayo yung ulo Say. na. Diyan ang tawalo na, din batan. Tara guys. Yan na. Iuwi na namin. Hindi, igat. Muraga ka. Oh. Sama. Tani. Ay! Wrong turn. Oh, daan.
Sa pulon tatta jasawa na datan. Napanan nga ta jasawa kon. Hombre, hombre. Beklat, sawa, sawa. Batan taon na balay. Sawa ka na ba sa buhay mo? Di mo kapkabil tayo, dito lang, ano yung sir-sir. Hindi. Ada, gamit mo dyan. Awang. Yan nila siguro. Sila kurang naman ay. Yan, 8 kilos. Kilo.